Judaismo, Islam at Kristyanismo. Ito ang tatlong pinakamalaking relihiyon sa buong mundo. Pero kailan at saan at papaano nagsimula ang mga ito? Ang mga relihiyong ito ba ang susi sa kaligtasan ng mga tao? Pero bakit tila ito rin ang sumisira sa kapayapaan ng mundo? Sa videong ito ay ating aalamin ang pinagmulan at kahalagahan ng mga ito at kung papaano ito ginamit ng mga tao na nagdudulot rin ng kaguluhan sa ating mundo. Kung ating pagbabasihan ang paniniwala ng mga relihiyong ito, tayong lahat ay nagmula sa lahi ni Adan at ni Eva na nilikha ng Diyos kasunod ng paglikha nito ng ating mundo at lahat ng mga nabubuhay dito. At kalaunan dahil sa kasalanan ng mga tao ay nilipol ng Diyos ang sangkatauhan maliban na lamang sa pamilya ni Noah at ilang pares ng mga hayop na sakay ng arko nito. At dito ay muling lumaganap ang lahi ng mga tao. Sa madaling salita, ang unang tao na namalagi sa rehiyong ito na tinatawag ngayong Israel ay ang lahi ni Canaan. At habang dumarami ang tao sa rehiyong ito, kabilang na rin mula sa iba pang paninirahan ng mga inapo ni Noah, ay nagsimulang kumalat ang tao sa maraming panig ng mundo. Kung saan habang dumarami ang mga tao, ay dumarami rin ang kompetisyon sa pagitan ng mga ito, lalo na pagdating sa mga lupaing pinagkukunan ng pagkain ng mga ito. Kaya naman kalaunan ay natuto ang mga tao na bumuo ng kani-kanilang tribo at magsimulang pangasiwaan ng kani-kanilang teritoryo at ang paghihiwalay ng mga ito kalaunan ang naging daan sa pagkakaroon ng iba't ibang kultura at pangkat etniko ng mga tao kung saan mas lumawak ang kompetisyon ng bawat isa at umusbong ang mas maraming ideya upang dominahin ang bawat isa at dahil sa pagunlad ng kaisipan ng mga tao ay mas pinalawak pa nito ang kanilang mga tribo na kalaunan ay naging unang sibilisasyon ng mga tao kung saan ay nagkaroon sila ng mas organisadong lipunan na umabot sa mas mataas na antas ng kaalaman at nagkaroon ng mga sistema na nagpapabuti sa pamumuhay at ugnayan ng mga tao sa isa't isa. Kaya't kasabay nito ang pagsisikap sa pagtuklas ng tao sa kung saan at kung papaano nabuo ang lahat ng bagay na naririto. Kaya't dito umusbong ang paniniwala ng mga tao sa iba't ibang klase ng makapangyarihang nilalang na lumikha sa ating mundo. Dahil kahit pa iisang Diyos lamang ang pinagmula ng lahi ni Noah, kalaunan dahil sa malikot na pag-iisip ng mga tao, ay lumikha sila ng ibang Diyos na pakikinabangan nila. Kaya tang ilan sa panahong ito ang Diyos ni Noah ay hindi na kinilala at lumikha sila ng mga Diyos-Diyosan na kanilang sinasamba, kabilang na ang mga taong naghahari noon sa kanila. Kaya't makalipas ang ilang daang taon sa panahon ni Abraham, ay nagpakita ang Diyos sa kanya at ipinangako ang lupain ni Canaan. Sa kanyang mga inapo na kalaunan ay binanggit ng Diyos na mga Israelita at ang mga ito ay ang 12 anak ni Jacob na tinatawag ding Israel, na anak ni Isaac, na anak naman ni Abraham. At nang makamit na nga ng mga Israelita ang lupain ito, ay hinati nila ito sa 12 tribo at sa paglipas ng panahon, hiniling ng mga Israelita ang pagkakaroon ng isang hari na itinuring nilang pagiging kawani ng Diyos. Ito ang naging simula ng pag-usbong ng unang hari ng Israel na si Saul mula sa angkan ni Benjamin. Subalit dahil sa paglusob ng mga Pilistin ay napaslang si Saul kabilang ang mga anak nito at dahil naman sa tagumpay ni David laban sa mga Pilisteo ay siya ang hinirang na bagong hari ng Israel kung saan si David ay nagmula sa angkan ni Judah at ipinamana niya ang kanyang trono sa kanyang anak na si Solomon kung saan ay itinayo naman ni Haring Solomon ang unang templo sa Jerusalem at ang templong ito ay ang templo ng mga Israelita na sumasamba kay Yahweh bilang kanilang Diyos. Subalit dahil sa mga napangasawang dayuhan ni Solomon ay nakapagdala ito ng iba't ibang paniniwala sa kaharian na nagdulot ng pagtatalo sa kaharian kaya't ang kaharian ay nahati sa kaharian ng Israel sa Hilaga na kinabibilangan ng 10 angkan sa 12 tribo ng Israel at sa kaharian ni Judah sa Timog na kinabibilangan naman ng tribo ni Judah at Benjamin at dahil kinikilala ito na kaharian ni Judah ay tinawag silang mga Hudyo kahit pa ang ilan sa kanila ay nagmula sa angkan ni Benjamin at dito ay pinagpatuloy nila ang unang paniniwala ng kanilang mga ninuno at tinawag itong paniniwalang Judaismo habang ang ilang tribo naman ay nagkaroon ng iba't ibang pananaw at pagbabago sa mga paniniwalang ito. At noong 772 BCE ay sinakop ng Assyria ng kaharian ng Israel sa Hilaga habang noong 586 BCE naman ay sinakop ng Babylonia ang kaharian ni Judah at inalipin ng mga ito at noong 539 BCE naman ay sinakop ng Persian Empire ang Babylonia at pinalaya nito ang mga Hudyo sa pagkaalipin at pinabalik sa Jerusalem na naging daan naman sa pagkakatatag ng 2nd templo sa pamumuno ni Cyrus the Great.
Subalit noong ika-27 BCE nang maitatag ang Imperyong Romano ay nagpalawak ito at muling nasakop ang Jerusalem at kalaunan ay muling inalipin nito ang mga Hudyo at winasak ang kanilang ikalawang templo at tanging ang Western Wall o Wailing Wall na lang ang natira sa kanilang templo. Kasunod naman nito ang pagkabuhay ni Hesukristo na kalaunan ay naging pundasyon ng Kristyanismo at matapos ang kanyang pagkamatay ay muling nag-alsa ang mga Hudyo laban sa mga Romano at ito ang tinawag na Barcova Revolt noong 132 hanggang 135 CE kung saan dahil sa pagkabigo ng mga Hudyo sa labanan, si Emperor Hadrian ng Romano ay nagtakda ng mga reforma sa rehiyon at pinalitan ang pangalang Judea ng pangalang Syria Palestina upang magsilbing parusa sa mga Hudyo na nagsanib puwersa sa pag-aaklas laban sa mga Romano. Ito ay bahagi ng mga patakaran ng mga Romano na pababaan ang pagtukoy sa mga pangalan na may koneksyon sa mga tribo o etniko at maging pangalan na walang koneksyon sa mga taga-rehiyon na ito. At dahil naman sa paglaganap ng aral at buhay ni Hesukristo, ay itinatag ang unang simbahang Kristiyano sa Jerusalem noong ika-apat na siglo. Ito ang simbahan ng Banal na Sepulkro at itinuturing itong isa sa pinakamahalagang simbahan sa Kristiyanismo dahil ito ang itinuturing na lokasyon ng libingan ni Hesukristo kung saan siya ay ipinako sa krus, inilibing at muling nabuhay. Samantala ang Islam ay itinatag ni Prophet Muhammad noong ikapitong siglo, partikular na noong 610 CE, kung saan nagkaroon ng malawakang pag-aalsa at pag-angkin ng mga Muslim sa mga teritoryo sa Arabia at sa mga kalapit na lugar nito. Isang mahalagang bahagi ng pagsakop na ito ay ang Jerusalem noong 637 CE, noong panahon ni Caliph Umar ibn al-Khattab. Ang Jerusalem ay naging isa sa mga banal na pook ng pagsamba ng mga Islam at ang mga Muslim ay nagtayo ng mga istruktura tulad ng Mosque ng Al-Aqsa at ang Dome of the Rock sa Temple Mount. Ito ang mga pangunahing pagkakatatag na may koneksyon sa Jerusalem at Islam noong ikapitong siglo. Ang pagkakatatag ng Islam sa pamamagitan ni Prophet Muhammad ay sinasabing nagmula sa lahi ni Ismail na unang anak ni Abraham mula sa alipin ng kanyang asawa, habang ang Judaismo naman ay mula sa lahi ni Isaac na anak ni Abraham mula naman sa tunay nitong asawa na si Sarah, habang ang Kristyanismo ay ang lahat ng lahi na nagmula sa magkabilang grupo, kabilang na rin sa mga sumunod na mga anak ni Abraham sa ikatlo nitong asawa na si Keturah, dahil ang Kristyanismo ay ang pagpapatuloy ng mga aral ng Diyos sa mga tao sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Hesukristo at ang kasaysayang ito ay hindi na pinaniniwalaan pa ng Islam at Judaismo kung saan ang mga aral ng buhay ni Kristo ay patungkol sa pagmamahal at awa sa mga tao na kung matatanggap lamang sana ito ng Islam at Judaismo ay tiyak na mas magiging mapayapa ang ating mundo dahil sa aral ng Islam at Judaismo ay nananatiling makatarungan ng pagpatay ng mga tao sa kadahilanan ng pagtatanggol lamang sa mga paniniwala nito kaya't hindi natatapos ang gulo sa pagitan ng mga Muslim at mga Hudyo. Iyan ang dahilan kung bakit isinugo ng Diyos ang kanyang anak na si Hesukristo upang iparating sa mga tao ang awa, pagpapatawad at pagmamahal sa isa't isa na kung sinunod lamang ng Islam at Judaismo ay di sinsanay mas mapayapa ang ating mundo. Subalit dahil nga ang relihiyon ay pangkaraniwang ginagamit ng mga politiko, ay nagiging ugat din ito ng lahat ng kaguluhan sa mundo, lalo na ang relihiyong Islam na halos isinabatas na ang pagpatay sa mga tao. Gayunpaman alam naman nating lahat, saan mang relihiyong ito mapabilang ang mga tao, sa huli ay may mabuti at masamang individual pa rin ang mapapabilang dito. Subalit iba pa rin kung mangingibabaw ang pagmamahal at awa sa buhay ng mga tao, at iyan ay sa pamamagitan ng relihiyong Kristyanismo na sumusunod sa aral ng buhay ni Hesukristo.